budget para sa diskless 5 units to 10 PC na unit. Hindi po ba malakas sa kuryente if may GPU? Please subscribe nyo ako sa iba pang YouTube channel. Please follow nyo ako sa iba pang social media account ko. Lalo na sa TikTok ko yun. Oh yeah! What's up? Kamusta mga ka-reveal? Jomel Casulo here. Ang may pinamalakas na pera sa buong kalawakan at yun nga ng mga ka-reveal. May nag-comment, gawa ko ng video, budget para sa diskless 5 units to 10 PC na unit. Yan, PC. Yan ang pag-uusapan natin. At pagka may oras pa, babas pa ako ng ibang comment nyo mga ka-reveal. Okay, gawin na natin yan. #ka-reveal question. Let's go! At yun na nga ng mga ka-reveal. Pero bago tayo magsimula, wala kami internet mga ka-reveal na naman. Kita nyo ba? Ayun. Mumulay oh. Oh, PLDT. Baka naman. Tagal na namin wala internet. 7 days na, no? Pang 7 days na ngayon. Okay, ito mga ka-reveal. Si ka-reveal Alpax. Boss, gawa ka video. Mga magkano estimate na budget para magpagtayo ng diskless computer shop from 5 units to 10 units, mga magkano boss? Okay. Mga ka-reveal, ang ano ko, specs na suggestion ko pang computer shop diskless. Yung gaya ng sinasabi ko lagi sa video. Ryzen 5 5600G o Ryzen 5 4650G processor. May built-in na GPU yon, hindi na kailangan, hindi naman sa hindi na kailangan. Hindi na muna kailangan ng separate na GPU kasi yung built-in na GPU noon, Vega 7 Radeon. Kaya niya i-play yung mga halos na nilalaro sa computer shop katulad ng Valorant, GTA 5, NBA 2K23. Low settings na graphics. Valorant, Dota 2, League of Legends, Fortnite, ano pa ba? Apex, ano pa ba mga nalaro? Crossfire, lalo na Crossfire, baba lang naman yun. Roblox, yun. Okay, so magkano magpagtayo ng diskless computer shop? For 5 units, mga magkano boss? Okay, ganito kasi yan, no, mga reveal. So ganito yan, no, mga reveal. So Ryzen 5 4650G. At Ryzen 5 5600G, halos same price sila, tsaka same specs. Hindi naman same price, may difference 500 pesos at 1,000. So pagkakaalam ko dyan sa PC build na yan, no, na ilalagay ko na lang siguro dito sa screen yung kung magkano siya. Nasa kulang-kulang 20,000 pesos. Okay, isang build ng Ryzen 5 5600G o Ryzen 5 4650G. Kulang-kulang 20,000 pesos. Siguro sobra na yung 20,000. Pero sabihin na natin, 20,000 pesos times 5 PC. Sabi mo, 5 na unit na PC. O 10, sabihin natin, 10. So, 20,000 times 5, 100,000. Diba? So, 20,000 times 10, 200,000. Yun ang magiging budget mo. No? Pero sobra-sobra na yun. Okay. Siguro, pag yung 100,000 sa 5, may ano ka na ron, may kumpleto na yon, isang build na yon, may keyboard, mouse, monitor ka na rin. Tsaka siguro may lamesa ka na, may LAN cable or switch hub. Okay? Hindi pa kasaming ano doon, server na diskless o diskless server kasi isang build pa rin yun na PC. May storage yun eh, 2 SSD, isang hard disk para sa game disk. So, sabihin natin, isa pang 20,000. Okay, ganyan. So, sabihin natin, yung 5 unit, 20,000 times 5, 100,000 plus server, 120,000. Pag 10 naman, 20,000 times 10, 200,000 plus isa pang server, 220,000. Okay? So, yun, ka-reveal. Ang budget na diskless computer shop, 5 units to 10 na PC. Yun na nga, tatimes mo lang naman eh kung magkano isang build. Ang suggestion ko nga na specs, ito kasi itong specs na to maganda to eh kasi kahit na built-in na GPU lang, kasi pagka bibili ka ng separate ng GPU, mas mapapamahal ka. Pero yung Ryzen 5 may built-in na siya na GPU, pero kaya niya i-play yung mga medyo mataas na games. Yun nga lang, low settings sa graphics. Pero okay na yun, no? Kasi yung per hour lang naman, magkano lang eh. Tapos bibili ka pa ng separate na GPU, mahal. Eh, katulad nito, GTX 1050 Ti, 7,500 yan. Ito, pakita ka lang. Ayan. Ito, may isa pa ako. Diba? Tapos, kung gusto nila talaga ng mataas na graphics ng laro, pag ano, maghanap sila ng mataas na per hour din. Okay, so yun. Ryzen 5 5600G. Ang alam ko na price nga niyan, 20,000. So, tatimes mo lang naman niya kung ilan yung ilalagay mong PC sa computer shop mo na diskless, sinasabi mo. 20,000 times 5, 100,000. 20,000 times 10, 100,000. So, pag lalagay mo, syempre may server yung diskless eh. So, plus 20,000 lang. Pag 5, 100,000, di ba 5? So, 120,000. Sa 10, 220,000. Sobra-sobra na itong price na sinasabi ko. Kasi pagkakalam ko sa Ryzen 5, nasa 17,000 na ganun. Okay, so yun. Yun yung estimate na budget pang diskless computer shop. 5 units to 10 PC na units. Yung Ryzen 5 Caribil 5600G o Ryzen 5 4650G, maganda na yung built-in na GPU. Pati processor, maganda rin. Mabilis, no? Kaya, the best yan. Tipid pa sa kuryente. Kasi nga, ano eh, built-in na GPU eh. Kasi pagka separate GPU mo, katulad dito, mas malakas sa kuryente. Hindi katulad ng Ryzen 5 5600G. Mabilis na yung processor. Maganda pa yung built-in na GPU. Okay, so yun yung estimate na budget para sa diskless na computer shop, 5 units to 10 units na PC. Pag 5, 100,000. Siyempre, plus server pa yon, plus papagawa pa ng pwesto, ganun. Pero, mga 120,000 sa 5 PC. Sa 10 naman, 200,000. Okay? Pwede siyang bumaba sa, yung 5 PC, pwede siyang bumaba sa 120,000. Pwede rin siyang tumaas. Depende kasi sa, ano eh, sa inflation. Depende sa price ng PC kasi minsan tumataas yung price, minsan bumababa. At sa mga materialis na mga table, ganun, okay? Doon naman sa 10 PC, 220,000, pwede rin siyang bumaba yung budget, pwede rin tumaas. Depende nga yan sa dollar. Depende sa ano, kung magkano yung PC sa araw na yon na bibili ka, ka-reveal. Okay? Yan! At yun na nga ng mga Caribil, si Caribil ba do ngayon? Hindi po ba malakas sa kuryente if may GPU? Okay. Medyo malakas sa kuryente talaga pag yung GPU, no? Pero pag built-in, medyo less sa kuryente. Medyo mababa. Katulad ng Ryzen 5 5600G, Ryzen 5 4650G kasi built-in siya. Pero pag separate, mas malakas sa kuryente. Pero mas malakas yung ano niya, yung specs niya pag separate na GPU. Hindi ko nasabi kanina, no? Kasi yung estimate na budget, built-in Ryzen 5 4650G o Ryzen 5 5600G, built-in yung graphics niya, GPU, built-in yung GPU niya. Pero mas malakas pa rin mga Caribil yung separate, ha? Pero ang inaano ko kasi dito, mas tipid sa budget, tipid pa sa kuryente. Pero malakas yung processor at GPU. Okay? So, si Caribil naman, tinanong, si Caribil Badong, hindi po ba malakas sa kuryente pag may GPU? Malakas, pero kasi pag wala kang GPU, hindi mo mape-play yung mga games. Okay? Kaya, kung malakas naman yung computer shop mo, bawiin mo pa rin yung kuryente, no? Pero para makatipid ka, no, Caribil, yung pipiliin mong GPU, hindi masyadong malakas sa kuryente. Okay? Okay? Katulad nito. GTX 1050 Ti, ayan. 75 watts lang yan, no? Tapos, pa-prepare mo ng Intel G4560. Ano, 35 watts plus ano, 100 watts. No? Pero kung Ryzen 5 5600G o Ryzen 5 4650G, ayun, mas tipid sa kuryente yun, 65 watts lang. Hindi ako nagkakamali, no? Ano na sila, magkasama na, processor at GPU. No, hindi siya malakas sa kuryente. Malakas pa rin, pero alam nyo mga kanabil, pagka mas malakas yung specs nyo, mas may chance ka na marami maglaro, no? Kasi kaya wag nyo tipirin sa specs o kung ano man, o parang nititipid kayo sa kuryente, binabahan nyo yung specs. Wag ganun, kasi wala ring ano eh. Wala ring maglalaro, no? Kasi kahit na medyo, yung medyo lang piliin nyo, medyo mataas na GPU, di ba? Pero yung watts, hindi na masyado mataas. Okay? Katulad sa, eto, katulad nito, mataas nga, malakas nga sa kuryente to, GTX 1050 Ti. Pero, makakapaglaro talaga siya ng mga matataas na laro, no? Katulad ng Call of Duty Warzone, GTA 5, NBA 2K23. Makakalaro talaga siya halos lahat, God of War, ganyan. Okay? Eh kung tinipid nyo, kasi malakas sa kuryente, tinipid nyo yung GPU, kasi gusto nyo mababa sa kuryente, hindi naman makalaro ng mga games katulad ng GTA 5, NBA, wala rin. Di ba? Yan. Pili lang kayo ng ano, ng GPU na hindi masyadong malakas sa kuryente. Katulad nga nito. Tapos yung Ryzen 5 5600G. Ayun talaga, tipid talaga sa kuryente 'yon, yung GPU na built-in noon, kasi built-in lang eh. No? Pero hindi nila lang 'yon, kasi kahit na built-in GPU 'yon, malakas yung GPU niya, no? Kaya i-play lahat, halos lahat ng laro. No, mga ka-reveal. So, yun. Kung malakas mo sa kuryente, pag may GPU, medyo malakas. lalo na pang medyo mataas yung specs ng GPU. Okay? Pero, kahit naman malakas sa kuryente yung GPU na yun, at least malalaro mo lahat yung mga laro na kailangan laruin sa computer shop, no? Kasi, mababa nga yung GPU mo sa kuryente, di rin malaro yung mga games na gusto ng customer mo, useless din. Okay? Pero ang sagot yan sa tanong mo kung malakas ba sa kuryente pag may GPU, yes, medyo malakas sa kuryente yung GPU. Isa siya sa malakas kumonsumo ng kuryente. Pero bawi mo naman yan pag computer shop ka. Kasi lalaro sila, di ba? Di ba? Lalaro sila, magbabayad sila, mas kikita ka pa rin, ka-reveal Badong, okay? Pero kung mag-isa ka lang, ano ba, personal o computer shop, di mo nasabi, comment ka na lang. Pero kung personal, kahit na, kung personal PC, kahit na medyo mataas sa kuryente yan, mag-enjoy ka naman, no? Okay, kung mababa yung kinuha mo, tipid sa kuryente, hindi ba rin malaro na maayos yung nilalaro mo, oh, stress ka, bibili kang gamot, mas mahal na. Okay? So, yan. Mas malakas sa kuryente talaga pag may GPU, lalo na pag separate GPU, pero pag built-in, medyo less sa kuryente ka. Okay? Yan! So yan, budget sa Dishless Computer Shop from 5 units to 10 units. Tatimes nyo lang yun, no? Mga ka-reveal, tatimes nyo lang naman kung magkano isang PC build. Pero ang ano ko nga, suggest ko na PC, pang Dishless Computer Shop, Ryzen 5 5600G o Ryzen 5 4650G. So, magkano siya isang PC build? 20,000 pesos. So, tatimes mo lang kung ilan yung PC na ilalagay mo sa Dishless Computer Shop mo. 20,000 times 5, 100,000. Pag 10 naman, 20,000 times 10, 200,000. Okay, medyo sobra na yan, yung budget na yan. Pero depende pa rin sa inflation. Yan, kung mataas, hindi. Depende pa rin sa price ng PC. Kung mahal siya sa araw na yung nabibili ka. Okay? Tapos, syempre, yung bibili ka pa rin ng server, eh. Ipa-plus mo yung price na yun. Pati yung mga lamesa, ganyan, okay. Pero, tingin ko sobra na yung 120,000 sa limang PC. Tingin ko lang, okay? Tingin ko lang. Yan. Sa 10 PC, 220,000. Tingin ko sobra, pero tingin ko lang. Tingin ko lang din. Pero ganun yung estimate. Sabi naman ni Carbil kung magkano estimate yun. Estimate ko, sa limang PC, tatayo ko Dishless Computer Shop, mga 120,000. Estimate naman sa 10 PC na unit, pang Dishless na computer shop, 220,000. Okay, estimate yun. Sa pangalawa naman, kung mas malakas ba sa kuryente pag may GPU, medyo malakas kasi may GPU ka. Pero sulit naman kasi pag wala kang GPU, hindi mo malalaro yung games. Okay? Tsaka mas malakas sa kuryente pag naka-separate GPU eh. Ganito, katulad nito, no? GTX 1050 Ti Eto, tsaka yung ano, yung gigabyte. Yan. Okay, mas mataas sa malakas sa kuryente. Hindi naman ganun kalakas, no? Depende pa rin sa paggamit yan. Kung nagbababad ka isang araw o isang taon. Hindi, joke lang. Siyempre, mas malakas sa kuryente kung gaano kakatagal naglalaro. Pero okay lang yun, basta nag-i-enjoy ka. Kung sa computer shop naman, okay lang yun. Basta maraming naglalaro, mababawi mo naman yung kuryente na ginagamit, no? Yun. Kasi kung mahina naman yung GPU mo, gaya na sabi ko kanina, wala maglalaro. Di mas, ano, mas masakit kasi wala naglaro. Zero. Hindi mo na mababawi yung pinambili mo. Wala ka pa pambayad na kuryente. Okay, Ka-Reveal. So, hanggang dito muna, mga Ka-Reveal. Yun naman nasasagutin ko. Maraming salamat sa panonood. Sana katulad tong video na to. Sana nagustuhan nyo din. Please, like, comment, please share, please subscribe. Click na rin bell button. Kami-ame. Ha! Para updated kayo pag may bago upload tayong video. Gusto mo rin mga Ka-Reveal. God bless, ingat, boss ulit. Bye. Oh, yeah. Round ng headset.